Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kapisyo, it's me once again, DJ Rocky Tera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Kahit gaano pa kalalim yung sikreto na yan, kahit gaano pa katagal nangyari yung sikreto na yan na hanggang ngayon daladala mo pa rin, okay lang yan. And since it's Friday, araw po ng mga ma-EL, as in malalambing. Gusto natin ang mga kwentuhan natin for tonight ay lambingan. Rated S PG, as in super ganun. And meron na po tayong first top secret caller. On the line, hello, magandang gabi sa iyo. Hello po, good evening. Good evening. Anong pwede naming itawag sa iyo? J na. Ano? JBJ. Pwede bang paiksiin na lang natin? J na lang. Okay, sige, J. Okay, J, tagasan ka? Somewhere in Taguig. Somewhere in Taguig. Alam mo, okay minsan yung tunog mo pero may pagkakataon parang magiging transformer ka na. Okay. Nasa tamang pwesto ka ba? Kung ano yung pinag-usapan natin kanina? Opo. Ayan, sige. Tapat mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka namin ha. Tapos lakasan mo yung boses mo. Okay, Jay, Yes. from Taguig, ano ang top secret mo? Ano po kasi, yung bali yung living partner ko, parang hindi na active sa labing-labing, gano'n. And parang pag tuwing yung tinatry ko siyang layain sa labing-labing, parang hindi na masaya or hindi na matayo yung duty niya. Gano'n. Oh. Okay. Wait lang kasi para sa mga kabisyo naming nakatutok ngayon na medyo Shopee yung dating nung linya mo sa kanila, uulitin ko lang yung sinabi ng ating kabisyo na si Jay from Taguig. Ang sabi niya, yung partner niya raw walang gana sa pakikipaglabing-labing at para bang hindi na tumatayo ang junjun niya. Tama ba ako, Jay? Yes. Opo. Opo. Alam mo, para ka talagang magta-transform na. Parang may transformers na nangyayari dyan sa paligid mo. Ano ba yan? Kaluskus ba yan o sa cellphone mo lang talaga yan? Ay, cellphone ko. Sa cellphone mo. Meron ka bang headset dyan? Ate na. Ayan. Nasa labas na ako ng... Ay, nasa labas ka na. Ang taray nga O, 'di ba? Meron na naman po tayong naririnig na aso. Alam mo ba na ang programang ito pet friendly? Na kahit may tumatahol na aso, kumakahol na aso, pumapayag kami rito kasi nga open po kami sa lahat ng pets. Sa kapitbahay namin po. Sorry. Sa kapitbahay nyo pala yun. Okay, sige. So, Jay, ang tanong ko, ilang taon na kayong nagsasama nitong partner mo? Actually, ano po, bali 17 years na hindi kasal. 17 years na kayong hindi kasal ng partner mo pero nagsasama kayo. May anak na ba kayo? Opo, bali ano na, 4. 4 na anak. So, kailan lang nagsimula na para bang nawawalan ng gana si mister sa'yo? Siguro last year, napansin ko na to sa kanya. Tapos, ayun na nga, dati kasi parang masigla naman siya. Gusto na ako na yung tumatanong. Pero parang nung last year napapansin ko sa kanya, wala na siyang gana. Tapos pag ako yung nag-aalok, sasabihin niya pagod daw siya. Pero minsan yung parang, di ba, pagka naglalapin natin ka, para lang maganahan siya is nahawak-hawak ang pinagdun niya, para ganahan siya. Pero hindi talaga, hindi na tumatalo.
Kumbaga Sabi ko, kahit dablisan mo ng hawak yung Junjun, hindi man lang natayo, hindi man lang nagigising. Hindi. Sabi ko, bakit ano nangyayari sa'yo? Baka meron ka ng ibang pinapanta siya. Baka gano'n. Ganyan, wala naman. Pagod lang daw talaga siya. Ganun. Oh. Then, Wait lang, sandali lang. Hindi na namin kinakaya pala yung tunog ng aso dyan sa labas ng bahay ninyo. Meron bang Sorry. posisyon dyan sa bahay ninyo na medyo mas maganda yung signal? Ayun na, Ando na. naglalakad na siya. Nag-weak internet andito connection. na ako sa rooftop. Ayun! May pa-rooftop pala eh, diba? Wait, pero alam mo, feeling ko, may mga kabisyo tayong nakikinig ngayon na siguro merong hypothesis o kumbaga hinuha kung bakit nagkakaganon yung mister mo. So sige, i-flood nyo nga kami ng comments. Magbabalik po kami ni Jay dito ha. Magko-commercial break lang kami. So, kabisyo, stay put ka lang dyan. Again, ito pong programa na Top Secrets na pet friendly, no? Pwede po yung mga tumatahol na aso. Kapiling pa rin si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!